Ang African lovers, dalawang klase yon, ALPS 1 at ALPS 2. Itong hawak ko ay ALPS 1. So, paano malalaman kapag ang ibon mo or African lovers mo ay ALPS 1 or ALPS 2? So, dito, makikita mo sa mata niya, walang makapal na puti. Yan yung non-eye-ring. Ayan, ALPS 1 yun, non-eye-ring. Tinatawag nila sa ALPS 1. Yan, yung paligid sa mata niya, yan, walang kulay puti na makapal. So, ito yung ALPS 1. Ito ang ALPS 2. Ayan, kung makikita nyo ang kapal ng puti, yung paligid sa mata nila. So, ALPS 2 ang hawak ko. Kanina, ALPS 1. Okay, tandaan nyo yung mga palatandaan kung ano ang ALPS 1 at ALPS 2. Get song.